the love, joy and peace, patience, goodness, kindness, gentleness, faithfulness, self-control has come. Magandang gabi po sa bawat isa sa atin at inaanyayahan ko po ang bawat isa na tayo po'y tumayo kung maaari at sumamba sa Panginoon. Itaas po natin ang ating kamay, iwagayway sa harapan ng ating Diyos na buhay, pagpapahayag na kami, Panginoon, ay handang magpuri sa iyo. Hallelujah! Woo! We welcome you, Lord Jesus. Thank you for your salvation, for your faithfulness in us. Hallelujah! And let us all sing, Hark the Herald Angels Sing. Hark the Herald Angels Sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations, joyful all ye nations, rise, join the triumph of the sky. Yes, Lord. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Thank you, Lord. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven born. Son of righteousness, life and life, all he brings, all he brings, risen with healing in his name. Yes, and mild he lays, mild he lays his glory by, for that man no more. This is the salvation of God, born to raise the sons of earth, born to give the second heart, the herald, mark the herald. The newborn King, and let us invite Him. Oh, hallelujah! King of heaven, come down. King of heaven, come down. Let your glory reign. Let your glory reign, shining like the day. King of heaven, come. Oh, we invite you, our King. King of heaven, come. Oh, rise up. Who can stand against us? For you are with us. Yeah.
your glory rays. Let your glory rays shining like the day. King of heaven, God. Let us invite His presence. King of heaven, rise up. Who can stand against us? You are strong you to are say. You are strong to say in your mighty name. King of heaven, come. King of heaven, come now. King of heaven, come now. Let your glory reign, shining like a day. King of heaven, come. Oh, King of heaven, rise up. Who can stand against us? You are strong to say. You are strong to say. All humanity. Hallelujah.
flow, continue to flow, Holy Spirit. You are not limited in space and even in time. And right now, we believe that in our praises, you are enthroned and you are with us. That is the promise of this season, that the Savior is with us. Church, bagamat nagkasala man po tayo noong unang panahon sa buhay ni Adan at Eva, nagkulang man po tayo, marami man po tayong kahinaan, hindi po tayo perpekto at hindi po tayo isang magandang halimbawa para bigyan ng isang klaseng regalong ito. Ngunit ipinangako ng Panginoong Jesus simula pa lamang po nung Genesis, He will bring a Savior to the humanity, and it is the works of His faithfulness. He does not forget you. Church, His compassions fail not. Great is thy faithfulness. Oh, hallelujah. Great is thy faithfulness. Hallelujah. Oh, let us all sing His faithfulness in our lives as we sing this song. Hallelujah. The steadfast love every morning. Great is thy faithfulness.
Magpalang gabi po sa lahat. Sa lahat po ng sumusubaybay ngayon ng ating Sambang Gabi Special via Facebook page at YouTube channel ng JIL Prayer Garden. Ako po si Sister Cosella Gitongo. At ngayong gabi ay sama-sama po nating pagsalu-saluhan ang mensahe ng ating Panginoon. Pero bago po iyan, tayo po ay manalangin. Aming Diyos Ama, maraming marami pong salamat sa regalo ng buhay. Salamat Panginoon dahil kayo po ang tunay na dahilan kung bakit may selebrasyon ng Pasko. And tonight, Lord, we ask for renewed hearts and changed lives, Father God. Hayaan niyo pong ang salita niyo na aming mapapakinggan ngayong gabi ay tumimo sa aming mga puso at mamunga sa aming mga buhay. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Ang atin pong mensaheng pagbabahaginan ngayong gabi ay pinamagatan po nating Faithfulness Has Come, The Faithfulness of Jesus.
Isa pong sikat na manufacturer ng sasakyan. Ang pangalan po niya ay Henry Ford. Baka po meron ditong ang mga sasakyan ay iyon po ang tatak. Tinanong po siya dahil sila po ng kanyang asawa ay nagdiwang ng kanilang golden wedding anniversary. Tinanong po siya ng isang reporter, ano ang sikreto, Mr. Ford, ng iyong successful marriage? Bakit umabot kayo ng 50 years? Baka meron po sa atin ngayon na mga mag-asawa, kayo po ay pa-celebrate din ng inyong golden wedding anniversary. Ano nga po ba ang sikreto? Ang sagot po ni Henry Ford ay ganito, simple lang ang formula. The same formula that I use in making cars is the same formula of my marriage. At ano nga po yun? Ano po ang formula? Tanong ng reporter. Ang sagot po ni Henry Ford ay ganito, in making cars, I stick to just one model. I stick to just one model. Wala akong ibang tinitingnan. Nananatili akong faithful sa isang modelo. Faithfulness. Ang faithfulness po ay i-define as attribute of being true. Pagiging totoo, pagiging matapat. Faithfulness means loyalty. Pagiging loyal po natin kung sino po yung ating pinananigan, pinaniniwalaan. Loyalty. Ano pa po? Faithfulness also means characterized by steadfast affection or allegiance. Yan po. Ano pa po? Ito po ay hindi ka nagtataksil. You remain consistent. You are being true to your word or to your promise or to your vow. Hindi mo sinisira ang iyong salita. Nananatili kang matapat sa iyong sinumpaan. Yun po ang faithfulness. Salamat dahil ang mundo man po, may mga pagkakataon tayong mararanasan that we will be treated unfaithfully. We will be treated unfairly. Salamat po dahil merong selebrasyon ng Pasko at merong isang nagmodelo ng tunay na pagiging matapat, ng tunay na katapatan, at yan po ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus, the faithfulness of Jesus. Paano po inilarawan ang Panginoong Jesus sa Bible? Ang sabi po, the Lord Jesus Christ is faithful and true. Sa paanong paraan po, He expresses total trustworthiness, mapagkakatiwalaan. When was the last time po sa inyong buhay naranasan yung magtiwala sa Panginoon at kayo po ay hindi binigo ng Panginoon? Yun po ay katapatan ng Diyos. When was the last time po kinailangan mo ng tulong at wala kang ibang maaasahan kundi ang tulong ng Diyos? That is God's faithfulness covering you. Yan po, ano pa po? It means reliability, maaasahan, constancy. Ang sabi po sa Bible, sa Hebrews 1 verses 11 and 12, in His first coming to earth, Jesus proved Himself to be faithful to the mission and will of God the Father. Sa sobrang pagiging matapat po ng Panginoong Jesus sa kanyang mission, sa kanyang purpose, kaya po ang nag-iisang anak ng Diyos, ang bugtong na anak ng Diyos, ang ating kataas-taasang hari ay pumunta sa lupa. Lagi na po nating naririnig ang mensaheng ito. Ngunit kailan po talagang naramdaman natin sa ating puso? Salamat, may isang Panginoong Jesus na bumaba mula sa kalangitan upang ako ay abutin. Salamat, may isang Panginoong Jesus na tumingin sa isang katulad kong hindi naman sikat, hindi naman magaling, hindi rin naman matalino, hindi rin naman ganun kabuti at laging nagkakasala. Salamat, may Panginoong Jesus na lagi pong tumitingin sa atin at niyayakap po tayo. Ano man pong sitwasyon, ano man pong kalagayan ng ating buhay. Ang sabi po sa verse na yon, sa Hebrews 3, verse 1, He was faithful to the one who appointed Him, just as Moses was faithful in all God's house. Ang Panginoong Jesus po ang ating modelo ng katapatan sa kanyang karakter. Never po na naging unfaithful ang Lord. Mula simula hanggang katapusan ng Biblia, ilang Bible characters po ang nakaranas ng katapatan ng Diyos. At maaari po sa mga nanonood natin, sa mga nanonood ngayon, sa mga sumusubaybay ngayon, damang-dama mo sa puso mo, nalulunod ka, nararanasan mo ang dakilang katapatan ng ating Panginoong Jesus. Well, therefore, if Jesus is faithful, ano po yung pwede nating tayuan sa pagiging matapat ng Panginoong Jesus? Because Jesus is faithful, number one, then our humble beginnings lead to great endings. Pwede po nating tayuan to sa taong ito at sa susunod na taong paparating. Humble beginnings can lead to great endings, to magnificent endings. Paano po nagsimula ang inyong 2021? Nako, ang daming pagsubok eh. Sobrang nalugmok kaming pamilya. Pero kayang-kayang tapusin ng Panginoon ng matagumpay because He is faithful. Yan po ang katotohanan na hindi pwedeng magbago.
may mga pagkakataon lang po na minsan napapatingin tayo sa sitwasyon at nasasabi natin nasaan ang Panginoon. Pero isang katotohanan po ang nananatili. At kailanman ay hindi pwedeng mawaglit na ang Panginoong Hesus po ay nananatiling matapat kahapon, ngayon at bukas. Kamusta po kayo sa inyong pamilya? Naranasan niyo po ba ang katapatan ng Panginoong Hesus sa buong taong ito? Kamusta ka sa iyong career? Kamusta ka sa iyong pag-aara? Lalo po yung mga estudyanteng may thesis, may defense, no, mga requirements. Kamusta ka sa inaasa mong oportunidad sa ibang bansa? Ano man ang atin pong sitwasyon ngayon, tandaan po natin ang Panginoong Hesus, maaasahan ang kanyang katapatan. Ang sabi po ng isang kanta na malamang alam na alam po natin ito, even when we don't see it, God is working. Even when we don't feel it, He is working. Nakikita man natin o hindi, nararamdaman man natin o hindi, pero alam ng puso natin, kumikilos, gumagalaw ang Panginoon. Napaka-humble man ang iyong pagsisimula, kapit lang at tayuan lang ang katapatan ng Panginoong Hesus. It can lead to your great endings. Kung paanong ang isang sanggol na ipinanganak sa sabsaban ay naging hari ng mga hari at Diyos ng mga Diyos, pwedeng-pwedeng ang iyong humble beginning ay gawing mighty ending ng ating Panginoon. Ano man ang iyong pinagdaanan sa buong taong ito, isa ang pupuntahan, isa ang destinasyon, kapitan mo ang katapatan ng Diyos, it can lead to your great ending. Number two po, because Jesus is faithful, our prayers are not in vain. Dahil meron tayong Panginoong Hesus na sobrang matapat sa pananalangin, then our prayers are not in vain. Ilang panalangin po natin, ang dininig ng Diyos, baka po may mga praise reports kayo ngayon. Baka po meron kayong mga kwentong patotoo ng himala, ng pagliligtas ng Panginoon, ng mga breakthroughs, ng mga miracles. Praise God. Pero ilan po ang nanonood ngayon na parang you feel that antagal naman ang sagot ng Panginoon sa prayer kong ito? Parang nawawalan ka ng pag-asa, parang pinanghihinaan ka ng sa iyong pananampalataya, parang nabibitawan mo ang mga pangakong binitawan ng Diyos, napapatanong ka, nasaan napupunta ang mga panalangin ko? Naririnig pa ba ako ng Panginoon? But because Jesus is faithful, remember this, your prayers are not in vain. Walang tapon na panalangin sa pandinig ng Panginoon. Walang tapon na panalangin para pag ito ay iniluhod at inilapit mo ng buong puso sa Diyos. May timing lang po talaga ang Lord at doon po masusubok ang ating pananampalataya. Kung paano tayong nagtitiwala kahit ang sagot ng Panginoon ay parang wala pa. Gaano ka magtitiwala na sa taong ito makakamtan mo ang salvation ng iyong buong family? Gaano ka nagtitiwala na sa taong ito makukuha mo ang inaasam mong trabaho and opportunity? Gaano ka nagtitiwala na sa taong ito magiging matagumpay ka kahit sinasabi ng mga taong hindi mo kaya? Salamat, meron tayong matapat na Diyos na nananatiling matapat sa kanyang mga pangako at sa kanyang mga salita. So therefore po, walang panalangin. Huwag po nating bibitawan ang mga panalangin ng ating puso. Pwede ko po ba kayo ngayon tanungin, kamusta po ang ating prayer life? Kasing alab pa po ba? Maalab lang po ba ang ating prayer life kapag nandoon ang kasagutan? O maalab ang prayer life kahit hindi pa nakikita ang sagot? The more na mas maalab kang manalangin. Dahil alam mong may Diyos na sumasagot ng panalangin. At ang Diyos na iyan ay laging matapat. Number three po, because Jesus is faithful, His promises remain. Na nakaraan po sinabi natin, Jesus is our great promise keeper. Because Jesus is faithful, it is His nature to be faithful and it is His nature to fulfill all is His promises. Lahat po ng pangako ng Panginoon ay Kanyang tutuparin. Diba po, sabi po natin, lagi natin kiniklaim, for all the promises of God are yes and amen through our Lord Jesus Christ. Ano po ang pangako ng Diyos na parang lumuluwag ang iyong kapit? Ngayon taon, nire-remind po tayo ng Lord, kapit lang anak. Ako ay matapat na tumutupad sa aking mga pangako. At wala, ang Diyos po ay hindi tao na pwedeng magsinungaling. Ang Diyos ay hindi tao na nakakalimot sa Kanyang salita. Salamat, ang Diyos po natin ay matapat sa Kanyang mga pangako. Sabi po sa Hebrews 10, verse 23, let us hold fast to the confession of our hope without wavering. For He who promised is faithful. Siya na nangako ay matapat. Siya na nangako ay mapagkakatiwalaan. May mga panahon na ang ating pagtitiwala ay binibigay natin sa tao, sa ating abilidad,
sa ating mga tinatangkilik at inaasahan. Pero ngayon taon, ilagak mo ang iyong pagtitiwala, ang iyong inaasahan sa Diyos na tunay na maaasahan, sa Diyos na walang hangganan ang kakayanang tumugon, sa Diyos na hindi ka nakakalimutan, sa Diyos na nananatiling may pangako at may plano sa buhay mo, sa Diyos na nagsabing ang kanyang pamamaraan ay higit na dakila kaysa sa ating mga pamamaraan. Ayan po, sabi dito, God can nothing other than being faithful. His faithfulness is so great that even though it was an extremely difficult sacrifice to make, Jesus went to the cross because of His steadfast commitment to us. Ang Diyos po ay unang pinakita ang kanyang katapatan, obedience even to the death on the cross. Salamat may Panginoong Jesus na pwede nating tayuan ang kanyang mga pangako. Salamat may isang Diyos na ang kanya mga pangako ang yaman ng ating mga buhay. Ano po ang pangako ng Diyos na pinapaalala niya sa inyo ngayon? Ano po ang pangako ng Panginoon sa inyong pamilya, sa iyong personal na relasyon sa kanya, sa ministry na iyong kinabibilangan, sa trabaho, ano ang mga pangako ng Diyos? Huwag po nating bibitawan, yan po ang ating kayamanan. And we serve a God who always keeps His promises. He is unwavering, He is steadfast, and He is absolute. Pang-apat po, because Jesus is faithful, then our trials can become our victories. Our trials can become our victories. Ang ating mga pinagdaan ng pagsubok ay sinulat ng Diyos upang ating maging katagumpayan. Dahil meron tayong matapat na Diyos na inaasahan. Anumang testings, anumang trials, anumang prunings, anumang pag nararanasan mo ngayon na parang ang bigat-bigat. Lord, parang hindi ko kakayanin. May matapat tayong Diyos. Huwag po nating kalilimutan ang katotohanan yan. Ang Diyos na nagsabing hindi ka iiwan at hindi ka pababayaan. Ang Diyos na kapag tayo ay nanghina, nag-o-offer that I will be the strength. The joy of the Lord is my strength. Di po ba? At sabi po dyan, our struggles may be deep. Pwedeng ang ating mga pinagdadaanin ay malalim, mabibigat. Ang dami nating sorrows and our suffering is real. Our trials are real, but I want to tell you this po, and so is God. Totoo ang mga pagsubok, ngunit totoo din ang katagumpayan na binibigay ng Panginoong Jesus. Kung totoo ang katapatan at pagtatagumpay na binibigay ng Panginoong Jesus, bakit mo mararamdamang talunan ka? Bakit mo mararamdamang kawawa ka? Why would you feel that you are inferior? Why would you feel that you are not enough? When God is telling you that you are enough because you have the Lord Jesus Christ, bakit mo mararamdamang incomplete ka? When the Lord Jesus Christ is offering that He is the one who can make you whole. Baka meron po dito na feeling mo nabasag ka sa taong 2021. Well, God's promise remain that He can make you whole, that He is your completeness. Siya po ang bubuo ng anumang nabasag at nawasak. Siya po ang magpupuno ng anumang kahungkagan at anumang kakulangan. Sabi po dito sa 1 Peter 4 verse 19, therefore, let those who suffer according to God's will entrust their souls to the faithful Creator while doing good. Huwag po tayong mapagpagod sa paggawa ng mabuti. Huwag po tayong manghihinawa na manatili sa ating pananampalataya kahit ang buhay po ay gusto tayong igupo at gusto tayong ilugmok. Dahil ang Diyos po na ating sinasamba, ang Diyos na ating pinananalanginan, ang Diyos na ating pinapapurihan kada umaga, ang Kanyang katapatan ay bago sa bawat umaga. Great is thy faithfulness. Di po ba ang sabi ng isang kanta, all I have needed, thy hand I have provided. Great is your faithfulness. Salamat po sa dakilang katapatan ng Diyos. Ano mang pinagdaanan nating pagsubok ng 2021, iyan po ay gagamiting patotoon ng ating Panginoon sa takdang panahon. Wala pong tapon na karanasan sa Diyos. Walang tapon na testing sa Lord. Hindi nakikita ng Panginoon ang lahat ng ating pagtsatsaga. Nakikita ng Panginoon ang lahat ng ating pagsusumikap na manatiling tapat sa Kanya. And remember that the Lord is the great rewarder of every good thing. The Lord is our great rewarder and He is our great reward. Patuloy po nating pangitiin ang puso ng Panginoon sa pagtitiwala sa Kanyang dakilang katapatan sa ating buhay. Life's trials are not easy, but because God is faithful, each has a purpose. Lahat po ng ating naranasan,
Lahat po ng ating pinagdaanan, ang Diyos po ang bahalang magpaganda. Ang Diyos po ang bahalang ang ating mga luha ay maging katagumpayan, ay maging kagalakan. And lastly po, because Jesus is faithful, then we can remain faithful. Even when we are faithless, the Lord is faithful. Kahit tayo ay hindi naging matapat at hindi matapat, nananatiling matapat ang Diyos. Di po ba kapag tayo ay nasa matinding pagsubok, natatanong natin ang Diyos, nagpumapasok ang pagdududa, pumapasok ang pag-aalinlangan. Minsan hindi ka na makapag-worship, minsan hindi ka na makapag-pray. Pero sabi nga po in times of trials, in times of sorrows, the best worship are expressed during those times. Ang pinakamalalim na panalangin ay naipanalangin mo nung ikaw ay sobrang may pinagdaraanan. Ang pinakamagagandang awitin para sa Diyos ay naawit mo nung ikaw ay sobrang nagsasabing, Lord, tulungan niyo po ako, hindi ko to kaya ng mag-isa. And because God is faithful, we can remain faithful until the end. He who called us will find us faithful until the end. Siya na tumawag sa atin. Tinawag niya tayo sa pangalan. We are His prized possession. Remember that. No, huwag po natin kalilimutan ang value na inilagay ng ating Panginoong Jesus sa atin. Siya na tumawag sa atin ay gagawin tayong matapat hanggang sa Kanyang muling pagbabalik. Kaya manatili po tayong matapat. Ano po ang reminder na kailangan natin upang maalala natin ang faithfulness ng Lord? Ang faithfulness ng Diyos na naranasan mo mula simula hanggang ngayon. Yung gumising po tayo sa umaga na nalalanghap natin ang sariwang hangin, no, na nararanasan, nalalasa po natin ang kabutihan ng Diyos. Taste and see that the Lord is good. Nararanasan po natin ang lahat ng yon. Yun po ay bunga ng kabutihan ng ating Panginoong Jesus. Sabi po sa Lamentations, yet I still dare to hope when I remember this. The faithful love of the Lord never ends. The faithful love of the Lord never ends. Magwakas man ang lahat ng uri ng pag-ibig na kayang ibigay ng mundong ito, merong isang pag-ibig na hindi magwawakas kailanman. At yun po ay ang pag-ibig ng nanggagaling sa Panginoong Jesus. Bakit mo mararamdamang walang nagmamahal sa'yo? Bakit mo mararamdamang hindi ka mahalaga? Bakit mo mararamdamang hindi mo kayang magtagumpay kung merong faithful love that will endure until the end? His mercies never cease. Great is His faithfulness. His mercies begin afresh every morning. Then I say to myself, the Lord is my inheritance. Therefore, I will hope in Him. Salamat may Diyos na nagsasabi sa ating, ang aking katapatan ay bago kada umaga. Kahit tayo man po ay nagkasala, tayo man po ay kinapos sa kabutihan ng Diyos, tayo man po ay may mga naggawa na sobrang, baka may binabagabag ng guilt, ng shame sa atin. Remember that the Lord's faithfulness are new every morning. His mercies are new every morning and His faithfulness never ends. Saan po nakalagak ang ating pag-asa? Saan po nakalagak ang ating pagtitiwala? Ngayon po, ang reminder ng Kapaskuhan, faithfulness has come. Jesus is the model of our faithfulness. Not a single one of good promises of the Lord will never be left unfulfilled. Lahat pong iyon ay matutupad. Sabi po sa 1 Corinthians 1 verse 9, God is faithful. He has called you into fellowship with His Son, Jesus Christ. Marami pong salamat dahil ang pag-ibig ng Diyos, sabi po sa Psalm 36 verse 5, it reaches to the heavens, His faithfulness extends to the skies. Ang Kanya pong katapatan ay hindi kayang sukatin ng kalawakan. Ang Kanya pong katapatan ay hindi kayang sukatin ng anumang lalim ng karagatan. Kamusta po ang ating relasyon sa Panginoon? Gaano pa po tayo nagtitiwala sa katapatan ng Diyos? Gaano pa po tayo nagiging matapat sa Diyos? Salamat, may una tayong modelo ng pagiging matapat at iyon ang ating Panginoong Jesus. And in return, we can extend that same kind of faithfulness to others, to our parents, atin pong mga mahal sa buhay, sa atin pong mga boss, kung may mga nagtatrabaho, sa ating mga kasosyo sa negosyo, we can extend that kind of faithfulness. Magtatapos po ako sa isang kwento, isa pong bata, ang sobrang excited na magpasko. Sobrang gustong-gusto niya, nagka-countdown na po siya. Yes, 5 days na lang, Pasko na. 4 days na lang, Pasko na. 3 days na lang, Pasko na. Bakit po? Dahil may inaabangan siyang party na i-celebrate kasama po ang kaibigan niya. Pero the day before Christmas,
Christmas ay nagkaroon po ng malakas na bagyo. Kaya ito pong bata ay hindi makalabas ng bahay at ang sabi, canceled na ang party na kanyang pinakahihintay. Ngayon po itong bata nagpupumilit sa kanyang tatay, Papa, Daddy, pwede ba na pumunta pa rin ako sa bahay ng kaibigan ko kasi ilang araw kong hinintay ito. Ito pong tatay, alam niya na pwedeng mapahamak ang kanyang anak. Pero sabi niya, dahil kakakulit ng anak, ito pong tatay, hinayaan ang anak. Naglakad papunta sa bahay. Ang hindi po alam ng anak ay ito, kasunod niya ang kanyang ama. At nung bago po siya pumasok sa bahay, paglingon niya, nakita po niyang papalayo na yung tatay niya. Hinatid po pala siya silently. Hindi man po niya nararamdaman. May mga pagkakataon na nakalimutan niya kasama, hindi siya aware sa presence ng kanyang tatay. Pero ganun po ang katapatan at pagmamahal ng isang ama. Ano man po ang ating suungin, ano man po ang ating puntahan, ang kanyang katapatan ay hindi po tayo iiwan. Ano pong takot ang mananaig sa puso natin kung meron tayong Diyos na nananatiling matapat hanggang huli? Ano pong pagsubok ang hindi natin kayang pagtagumpayan sa taong ito at sa susunod na taong parating kung meron tayong matapat na Diyos at ang kanyang mga pangako ay pwede nating tayuan? Ano po ang ating mga daladala ng 2021? Iwan po natin and let's charge it to the faithfulness of Christ. Ang anumang trials, ang anumang victories, anumang failures, anumang achievements, anumang disappointments, anumang success. Salamat sa katapatan ng ating Panginoong Jesus. Kayang-kaya po nating magtagumpay. At magtatapos po ako sa tanong kanina kay Henry Ford. Nung sinabi po, ano ang sikreto ng iyong matagumpay na buhay mag-asawa? Bakit umabot kayo ng 50 years? Simple lang, I stick to one model. Kung ano yung ginagamit kong modelo sa paggawa ng sasakyan, yun at yun pa rin at hindi nagbabago. Upang tayo po ay maging matagumpay sa buhay na ito, let's stick to one model, the model of faithfulness. Hindi po nakabase sa nature natin ng ating katapatan, nakabase po sa faithfulness ng Panginoon. And that faithfulness that we receive from the Lord is the same faithfulness that we can extend to others. Ang katapatan po ng Panginoon ang magtatawid sa atin, anuman po ang ating pagdaanan pa sa 2022. Salamat matagumpay ang future na naghihintay. Salamat sa taong 2021, naging naranasan natin ang katapatan ng Panginoon. At salamat sa paparating na taon, mananatiling matapat ang ating Diyos na sinasamba. Yan po, ano po ang reminder ng Lord sa atin? Ano po ang mga katapatan ng Diyos na nakalimutan natin? It's time po to remember, put into remembrance all the good things, all the faithfulness that you have experienced from the Lord. Para po muling manumbalik ang isang pusong nagpapasalamat. Upang manumbalik at lumakas ang isang pananampalatayang maaring aandap-andap na. Dahil yun po ang kahulugan ng Pasko, dumating ang Panginoong Jesus upang ipakita ang kanyang dakilang katapatan. At ang katapatang iyon ang atin pong tatayuan hanggang sa pagtatapos ng ating mga buhay. Tayo po ay manalangin. Aming Diyos Ama, maraming pong salamat sa maiksing mensaheng aming napagsalusaluhan sa gabing ito. Salamat sa katotohanan, you are our faithful God. Even when we don't see it, when we don't feel it, you are working on our behalf. You are working because you are faithful in all your promises. Panginoon, kung meron po sa mga nanonood, sumusubaybay ngayon, ang nangangailangang tayuan ang inyong mga pangako, Lord, give them strength. Renew their heart, their passion, Lord, in trusting your word and your promises. Salamat, Panginoon, sa buong taon na naranasan namin ang inyong katapatan, ang inyong kabutihan, kahit may mga pagkakataong hindi po kami matapat, even when we are faithless. Thank you, Lord, for you have remained faithful to us. Salamat dahil kayo po ang hawak-hawak niyo po ang aming mga buhay. And Lord, ano man pangangailangan ng inyong mga anak na sumusubaybay sa gabing ito, kayo po ang bahalang pumatagpo. Dahil kayo po ay matapat sa inyong salita at kayo po ay faithful in your nature, Lord, you will meet those who are in need of strength right now. Those who are in need of healing right now. Those who are in need of deliverance, of freedom, of breakthroughs, of miracles, Panginoon. Hayaan niyo pong magningning sa aming mga puso na ang inyong katapatan ay hindi magbabago. Na ang inyong katapatan ang aming pong pwedeng maging sandigan anuman po ang kaharapin namin sa buhay na ito. Salamat, Panginoong Jesus. We will remain faithful to you. Thank you, Lord, because you have remained faithful to us. This is our prayer. In Jesus' name, amen. And
pagdating ng ating Panginoong Jesus, ang katapatan niya ay sumaatin. Let faithfulness reign because the King has come. Muli ako po si Sister Cosela Getongo at maraming pong salamat sa inyong pagsubaybay. Merry Christmas and Happy New Year. God bless us all. Sa gitna ng gabi at kadiliman, may talang gagabay sa ating daan. Kailanman ay di tayo iiwanan, ngunit pag-ibig niya ay walang hanggan. Lamig na simay sa bagong umaga, dalay init ng pagmamahal niya. Ipagdiwang natin ang paalaala, regalo sa atin siya ng Diyos Ama. Pasko'y patuloy na mahal niya tayo, hindi pababayaan lagi. Gagabayan, nasan ka man, kahit kailan, siya'y laging sandal. Yakapin natin ang pag-asa ng Pasko. Sanggol sa sapsaban, sa sandibutan, siya ang Panginoon, ang ating kaligtasan. Sanggol sa sapsaban, regalo sa sandibutan, siya ang Panginoon, ang ating kaligtasan. Yakapin natin ang pag-asa ng Pasko. Pasko'y patunay na mahal niya tayo, hindi pababa. Nasaan ka man, kahit kailan, siya'y laging sandalan. Yakapin natin ang pag-asa ng Pasko. The love, joy and peace, patience, goodness, kindness, gentleness, faithfulness, self-control has come.